Support Master GTV 25 YouTube channel. Yan po ang mga dahilan na kaya nangyayari mga disaster sa plastic, mga usok ng mga sakyan po, nag-iitiman. Kaya po nagkakaroon ng mga disaster at ang ating mundo medyo nagdaano na, sigalot na mga yan po, mga pabrika mausok, mga putol na mga illegal logging. Yan po. Yan po, kagagawan po rin po ng tao. Kaya nangyayari ang disaster sa ating mundo. Ayan, mga mining. Sabi nga ni ating ni Mang Gina Lopez, bago siya yumaon at lumisan, pinaalala niya muna na bawal na talaga at itigil na po talaga ang mining na yan. Siyempre, supportahan nyo rin ang aking FP, Jerry Lagatic Diaz, para lagi kayong update din po. Saka shoutout rin para kayo sa bike tayo, stay humble. 11K na pong subscriber niya, sana all. Sa South Pole nandiyan ang Antarctic region. Meron din sa Himalayan region. Dito nakastock ang 68% ng tubig tabang o fresh water. Maraming bansa, lalo na sa Himalayan region, galing sa mga yelo ang inuming tubig. Ayon sa mga eksperto gaya ni Dr. Heidi Silvestre, isang French glaciologist, malaking tulong daw ang tinatawag na cryosphere ecosystem o parte ng mundo na may yelo. Ilan na rito ang snow, glaciers at sea ice. Parang salamin daw ito sa space na nagpapanatili ng lamig sa mundo. Kahit wala tayong snow sa Pilipinas, dahil sa cryosphere, nakararanas tayo ng lamig ng panahon. The whiter they are, the more they can send all the heat we get from the sun away. So these white surfaces, they are the best air conditioning we have on Earth. So even if you live in the Philippines, you actually somehow... Yan po mga ka-G, unti-unti na po natutunaw ang ating yelo. Pero ang kapalit naman nito ay is baha. Yan, mga baha na po yung papalit niyan. Lalo na po yung mga tinatambakan na ating mga dagat na tinatambakan at sinisilang mga coral po. Yan, magkakaroon po ng disaster po yan. May epekto rin po sa ating mundo yan, mga ganyan na ginagawa. Ngayon, kung dapat nga po kung nagtatambak ng dagat, lahat ng ilog na naman na inano naman, baga inaayos rin po. Pero may epekto pa rin po yun. Pagdating ng panahon, magkakaroon po siya ng baha. Gaya ng nung tinampakan yung po dati, Mall of Asia, na hindi naman po binabaha na dating binabaha. Ngayon baha na talaga. Ang dating palaruan po ng mga kabataan, ngayon po ay isa na siyang ilog na pirmi ng palaisdaan. Ayun po nangyari. Ayun po yung totoo kasi nakita ko po yan sa ating kabataan pa na mga bukid, nilalaro po namin yan, mga yan. Pero ngayon dahil sa disaster na nangyayari at climate change na nangyayari, kaya nangyayari yung mga bagay na ito. connected to Arctic sea ice up north around the North Pole. Sa nakalipas na dekada, napansin ng mga sayantipiko ang mabilis na pagkatunaw ng cryosphere. Ang paggamit ng fossil fuels at pagkasira ng kagubatan ang ilan sa mga dahilan kung bakit patuloy na umiinit ang mundo at mas mabilis na pagtunaw ng yelo. Kung patuloy na matutunaw ang yelo sa Arctic Circle at Antarctica, posible raw tumaas ang mga karagatan sa mundo. Today we know that glaciers around the world are reacting very quickly to climate change. If you look at what we call mountain glaciers, the glaciers of the Himalayas, of the Alps, of Alaska, if they all disappear, sea levels around the world would increase by about 40 centimeters, which is already a lot for many countries. But then if you look at what's happening further away, in Greenland, for example, or in Antarctica, there is a lot more ice in these ice sheets. For example, if Greenland were to... Weather-related disasters has increased fivefold in the past 50 years. That's according to the World Meteorological Organization. On average, an event linked to weather, climate or water hazard has killed 115 people every day since 1970. Many of those events can be blamed on climate change, but disaster management is improving. The World Meteorological Organization has been holding a news conference. Here's some of what they had to say. Thanks to our early warning service improvement, we have been able to have a decrease of the casualties at these kind of events. But the bad news is that the economic losses have been growing very rapidly, and this growth is... Ayan po mga ka-G, dahil sa pabago-bago ang ating klima ay climate change na po tayo.
Kaya nga po dapat po talaga ating itigil na po ang paggawa ng plastic po, kaso kayamanan, kaya hindi nila matigil. Tapos pag may pagputol po ng mga puno, dapat po iwasin din po para illegal logging, yan po mga yan. Pati yung mining, sabi nga ni Gina Lopez na itigil na, kaso dahil sa pera, yan, hindi nila maititigil ang isang bagay. At lalo na sa mga mauusok na mga sasakyan, magkaroon dapat na mahigpit na patakaran sa mga pabrika na mausok. Kaya yan po nangyayari na climate change, yan po. Makikita nyo naman ang disaster na nangyayari sa ating mundo na naghihirap na po. Kaya dapat talaga solusyonan ng bawat isa ang lahat ng nangyayari dito sa ating mundo. Supposed to continue, we are going to see more climatic extremes because of climate change, and this negative trend in climate will continue for the coming decades. Our environment correspondent Matt McGrath has the details of that report. As the slow-moving Hurricane Ida pummeled Louisiana in recent days, it caused catastrophic damage and left millions without power. Weather-related disasters like Ida have increased in number in recent decades, according to the WMO. The scientists say the rise has been influenced by climate change, as humans have continued to warm the planet through the use of fossil fuels. In Germany and Belgium earlier this summer, torrential rain saw towns and villages rapidly flooded, sweeping away lives and homes in seconds. Almost half of all the deaths that have occurred in disasters over the last 50 years have been due to water and climate-related hazards, say experts. The economic impact has also grown far more severe, with damages from weather-related events now costing more than 7 times what they did in the 1970s. But despite the increase in hazards and their power, the good news is that the number of people being killed by storms, floods and droughts has decreased significantly, down by 2/3 over the past 5 decades. The WMO says this is due to improvements in early warning systems that give people more time to move away from danger. However, much work remains to be done, as only half the world's countries currently have adequate warning networks in place. Matt McGrath, BBC News. Well, Matt told me more about what the authors of the report are trying to do. Baka naman, Jerry Lagatig Diaz, FB, stay humble, bike tayo, schedule po yan.